Sige lang. Anong sabi ni Ot? Waswak lang, kulay. Wala tama. Paro din apramda. We. Ang takas-takas mo pa, ikaw na nga kumuha eh. Parang, utlog. God, huling ka. Parang guring. Ang takas-takas mo, nakita nga sa CCTV. Ikaw pa nga ang magtakas. Ay, malamang, CCTV yun eh. Di ako lalabas na magnanakaw. Ang isang magnanakaw. Pagpapasok sa... Ang isang cellphone kasi nakalapag sa isang establishmento. Wala namang may-ari doon. Eh, ako naman na walang aabog-abog, kukunin ko yon. Wala namang may mag-aari doon. So, bakit nyo ko pinapaparantangan? Di ba, dear? No. Malinis ang konsensya mo. Ang konsensya ko ay clear. Ay, clear. Yes, clear. Parang shampoo yan, clear. Pero hindi ka nagnakaw. Hindi ako nagnakaw. Kasi Walang aabog-abog. walang aabog-abog sa aking dibdib. SDTs o ikaw? Ang akin po lamang conscience, Wala kang ginawang may kasalanan. nakita akong pork chop. At aabog-abog ka. Ako'y aabog-abog. Nademonyo ang aking kamay, nilipat ko ang lalagyan ng pork chop dito mismo. Nakita ng CCTV. Ito lang po ay aking ginitsing dahil ako ay Tommy. Para sa balatong. Para sa sambong sa balatong. Pangsiyo lang sa Shumel Ako lamang po ay inutos sa Nikasi. Ako lamang po ay kusang kumuha dahil sinunod ko lamang ang kanyang utos. Ang aming direktor na si Barba. Yun lamang po dahil nilapag ko yun, yung pork chop sa isang lagyan. Ngunit ito'y nawala nung aking binalikan dahil ako po ay umihi. So, Ayun. wala kang Tapos, kasalanan. ayun naman pala ang kumain ay si Edith Uliesha. Pinakain daw ni Mara kay Edith. Audit o late. Yes, Edith. Siya mo lang. Uli siya. Uliesha. Yes. At walang aabog-abog. Walang aabog-abog. Walang aabog-abog. Pagising ko ng umaga, nag-open ako ng aking messenger, tinalag-akis ng anti-rusa. Oh, viral ka na. Nagmating ikas ng Borny S. Bukak S. Panalo. So, ikaw ngayon si Miss Miss Bi- Mating. Multo Earth. True, utlong. Utlong ng bulingi. Sadakom. Sadam. Sadakom. Sadakom. Ang naka-deliver ng Sadakom. True. Tisayit. Bisayet. Ang Tisayit. Oatlum. Tisayit. Utlong. Diyan pa.